Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal na mga kapatid sa pananampalatayang Islam, natalakay natin ang patungkol sa pagyakap sa Islam ng dalawang pinakatanyag sa mga sahaba o mga kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sina Hamzah, ang tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at saka si Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Sa ganitong pagkakataon ay napakalaking tulong at napakalaking lakas na naidagdag sa pananampalatayang Islam at sa mission ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol po sa pagyakap ng dalawang personalidad na ito sa pananampalatayang Islam. Mula nang yumakap sa pananampalatayang Islam, si Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ay ipinagmamalaki niya. Hindi siya natatakot sa mga Quraysh nang siya ay naging Muslim. At ano naman ang reaksyon? Ito ang tatalakay natin, kung ano ang reaksyon ng mga Quraysh nang si Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ay yumakap sa pananampalatayang Islam. Ano ang mga sagot? Anong sagot ng mga pagano sa pagyakap ni Umar sa pananampalatayang Islam na may kalugdan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala? Si Umar ibn al-Khattab, anak ni Khattab, ay tanyag sa kaniyang lakas. Tanyag sa kaniyang lakas ng pangangatawan, katalinuhan at katapangan. Nang siya yumakap ng Islam, siya ay pumunta sa taong pinakamortal na kaaway ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala at pinakamalupit sa mga Muslim na walang iba kundi si Abu Jahal, la'natullahi alayh. Kinatok ang kaniyang pinto at lumabas si Abu Jahal na pinatuloy at tinanong kung ano ang kaniyang pakay. Sa mga sandaling iyon, sa mga araw na yan, hindi pa nalaman ni Abu Jahal na pumasok sa pananampalatayang Islam si Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. At ano ang sinabi ni Umar kay Abu Jahal? Bagamat si Abu Jahal ay kinatatakutan ng mga Quraysh dahil sa kaniyang kalupitan at kasamaan ng ugali. At anong sinabi sa kaniya ni Umar? Sabi niya, ako'y dumating sa inyo upang ipaalam sa iyo na ako'y naniwala sa Allah, na siya ang tunay na Panginoon, siya ang tunay na tagapaglikha sa lahat ng nilalang, at siya ang karapat-dapat sambahin. At pinaniniwalaan ko na si Muhammad, sumakanya naman ang kapayapaan, ang kaniyang huling sugo. At sa ganun mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, nang dahil dito, isinara ni Abu Jahal ang kaniyang pinto sa mukha ni Umar at minura. Anong sinabi niya? Qabbahallahu yawmaka, ya Umar. Sana'y wasakin ng Allah at ang inyong naiparating. Ibig sabihin, ang sinabi pa ni Abu Jahal, napakapangit, napakamalas ang ipinarating mo sa akin. At isinara niya ng bigla ang pinto at muntik lang tumama sa mukha ni Umar radhiyallahu anhu. Pumunta naman si Umar sa kaniyang tiyuhin na si Al-Asi ibn Hashim at ipinaalam sa kanya ang kaniyang pagyakap ng Islam.
Siya'y iniwanan ng kaniyang tiyuhin at pumasok sa loob. Pagkatapos, siya'y pumunta kay Jamil ibn Muammar at Al-Jumahi na siya'y pinakatanyag sa pagpapalaganap ng balita at sinabi sa kanya na siya'y yumakap ng Islam. Ibig sabihin, parang normal kay Umar ang pagyakap niya sa Islam na wala siyang kinatatakutan ni numan sa mga Quraysh na kalaban ni Propeta Muhammad a.s.w. at kalaban ng Islam, kalaban kaaway ng mga Muslim. Si Umar ay walang kinatatakutan sa mga tao sa Makkah. Nang malaman ni Jamil ang balita patungkol kay Umar radiyallahu anhu, siya'y sumigaw ng malakas at sinabi, katotohanan na si Umar ay nagtaksil sa kaniyang pananampalataya. At si Umar naman ay sumagot, sinungaling, ako ay yumakap ng Islam. Lahat ng nakarinig sa panawagan ay sinalakay si Umar at binugbog at sila'y kaniyang nilabanan at tumagal ito ng pagbubugbugan hanggang sila'y mainitan ng araw. Dahil sa tindi ng galit ng mga Quraysh, hinamon nila si Umar at saka binugbog nila, pero lumaban din si Umar kahit nag-iisa siya sapagkat wala siyang kinatatakutan. Si Umar radiyallahu anhu sa kaniyang bahay at siya pumunta sa kaniyang bahay at doon ay sinundan at sinalakay siya sa hanggang kanilang papatayin si Umar. Naway kalugdan siya ng Allah. Dumami ng husto ang mga tao hanggang kanilang napuno ang lambak at dito dumating si Al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Si Al-As ay mula sa mga anak ni Sam na kaanib ng mga anak ni Adi na tauhan ni Umar radiyallahu anhu, at tinanong si Umar, ano ang nangyari sa iyo? Sumagot si Umar, hinahangad ng mga tauhan mo na ako'y kanilang patayin dahil ako'y yumakap ng Islam. At sinabi ni Al-As, yun ay hindi mangyari sa iyo. Tingnan ninyo ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga Muslim, nang sila ay pinag-isahan nila si Umar radiyallahu anhu upang patay nila, pero mayroon namang isa sa mga Quraysh na kabilang din sa mga relative ni Umar radiyallahu anhu na didipinsahin niya, protektahan niya si Umar radiyallahu anhu, at siya ay si Al-As ibn Wa'il. Lumabas si Al-As ibn Wa'il, nakita niya ang mga tao ay punong-puno ang lambak at sila'y tinanong, saan ang inyong pakay? Sino kayo? Sumagot ang mga tao, yun, si Ibnul Khattab, siya'y nagtaksil sa ating relihiyon. At sila'y sinagot, walang pwedeng mangyari sa kanya. At dahil dito, sila'y umuwi. Ibig sabihin, natakot din ang mga Quraysh, ang mga pagano, na sila'y sumasamba ng mga diyusan, mga rebulto na walang kinalaman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinasamba ng mga tao na ayon lamang sa kanilang kathang isip. Walang maibibigay na kapangyarihan, walang maibibigay na kabutihan, hindi rin makakasira sa kanila. Sapagkat hindi makakilos, hindi makapagsalita ang mga rebulto na sinasamba ng mga tao na yan. At katulad din ngayon, napakarami ang mga taong sumasamba sa rebulto na nilikha ng kanilang kamay, ginawa ng kanilang kamay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Islam ay lumakas, nadagdagan ang paglakas ng da'wa Islamiyah patungkol kay Umar bin Al-Khattab, at
isang araw mga kapatid sa pananampalatayang Islam, natagpuan ng mga Muslim ang malaking karangalan at kalakasan sa pagyakap ng Islam ni Umar bin Al-Khattab. Noong hindi pa tinanggap ni Umar ang Islam, sila ay palihim na nagdarasal. At sinabi ni Umar radhiyallahu anhu sa sugo ng Allah, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O sugo ng Allah, hindi ba tayo ay nasa tama? Hindi ba tayo ay nasa tama? Mamamatay man tayo o mabubuhay?" Oo nga ang sagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at kaniyang sinabi, "Bakit tayo nagtatago?" Sabi ni Umar, "Isinusumpa ko sa siyang sumugo sa iyo ng katotohanan, tayo ay lalabas." Nang dahil dito, lumabas ang mga Muslim sa dalawang linya, pinamumunuan ni Hamza ang isa at ang iba naman, ikalawa ay pinamumunuan ni Umar radhiyallahu anhu. Pumasok sila sa Masjid Al-Haram. So ibig sabihin, gumawa sila ng dalawang grupo upang ipakita sa mga paganong mga Quraysh at upang ipalaganap ang pananampalatayang Islam sa mga paganong mga Quraysh, at wala silang kinatatakutan dahil ang ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na magiging lakas ng kanilang pananampalataya ay si Umar ibn al-Khattab at si Hamza na anak ni Abdul Muttalib, tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila ay lumabas na walang kinatatakutan at nakita sila ng mga Quraysh at wala silang masasabi. Nang nakita ng mga Quraysh ang dalawang pinuno, sumama ang kanilang loob sa kalagayang hindi pa nangyari sa kanila sa una. Sumama ang kanilang kalooban. Dahil sa gawain ito, binagsagan si Umar ng Al-Faruq. Al-Faruq, na ang ibig sabihin, ang kahulugan ng Al-Faruq ay ang taong ihiniwalay ang tama mula sa mali. Farraka, yufarriqu, tafriq, faraka, yafriqu, al-faruq. Ismul fa'il ng faraka, ihiniwalay. Si Faruq ay kaniyang naging title, si Umar ay kaniyang title ang Al-Faruq, sapagkat siya ay pinaghiwalay niya ang tama at mali. Pinaghiwalay niya. Anong tama? Ang pananampalatayang Islam, ang katuruan ng Islam, at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa tama, at ang mali ay yung pananampalataya na ginagawa at mga pag-uugali ng mga pagano sa kanilang pananampalataya na sila'y nagtatambal sa nag-iisang Panginoon na walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala na tagapaglikha ng lahat ng nilikha. Sinabi ni Ibn Mas'ud, "Kami nanatili sa aming kalagayang marangal mula noong lumakap ng Islam si Umar. Noong hindi namin kayang magdasal sa Al-Kaaba hanggang yumakap ng Islam si Umar." Sinabi ni Suhaib, isa sa mga kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang yumakap ng Islam si Umar, na ipahayag ang pangangaral sa Islam. Ipinangaral niya ng lantaran. Kami ay nakapaikot na umupo sa tabi ng Baitullah. Kami ay umiikot sa Baitullah at ginagantihan namin ang taong nagmamalupit sa amin at isinasauli sa kanya ang kaniyang mga ginagawa sa amin. Ganyan mga kapatid, ang nangyari kay Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. At mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, dadagdagan po natin ang programang ito, inshallah subhanahu wa ta'ala,
nang tayo ay may mga pagkakataon pa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.